哎呦我的妈Uy! Unsa man ka? Jamgo lagi ko. Hindi ka magalagtulog. Jamgo ko. Hey! Jamgo ko kay tabangan ko kulata. Pinala ka mo. Sara. Isara. Isumbag ko. Oh no Anong tubig ko? Kapoy mo ko. Isumbag ko. Anong tubig? Damgo ko bang isumbag ko. Sige, tabunin ko kay ko. Sige, akong lawas mo doon. Kanahanan ko ba? Sumbag, di mo kay ko. Di mo kay ko. Subag. Tulog ko balik sa atong tabangan.